panahon? Mas naging maingat ngayon ang ilang karinderya at maging mga magulang dito sa Dagupan City sa paghahanda ng pagkain upang maiwasan ng mabilis na pagkapanis nito na maaaring magdulot ng sakit. Batay sa inilabas na impormasyon ng Department of Health, mas mabilis mapanis ang pagkain kapag mataas ang temperatura dahil sa mas mabilis dumami ang bakterya, lalo na kung hindi maayos ang paghahanda at paghawak ng pagkain. Dahil dito, ilan sa mga magulang ang mas pinipiling magluto lamang ng sapat para sa kanilang pamilya upang maiwasan ang pagsasayang ng pagkain na maaaring mapanis. Huwag naman na masyadong marami ang iluto para yung sapat lang na maubos. Samantala, mas naging maingat na rin ang ilang nagtitinda sa karinderya sa Dagupan City upang masiguradong sariwa at ligtas kainin ang kanilang mga ibinibenta. Pag madaling papanis, pag 11, ipainit bago mag-lunch para hindi mapanis yung ginagawa. Ayon pa sa ilang karinderya, mahalaga rin ang kalinisan ng mga gamit at ang paggamit ng sariwang sangkap upang maiwasan ang kontaminasyon ng pagkain lalo ngayong mainit ang panahon. Paalala naman sa publiko na tiyaking maayos ang paghahanda ng pagkain upang maiwasan ng mga sakit na maaaring makuha mula sa panis o kontaminadong pagkain. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako si Idol Intern Mariela Giling. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.